Ayos ba mga ka-trips? Mga ka-trips ba? Ang lakas minom ba? Red horse. Hello you, so what's up guys? Good afternoon. Oh yeah. Panoorin nyo muna, meron tayong special guest. Ang Coco Martin ng sitio Kasadya ba? Birahe, cool! Ang pinakamalupit na gwapo, tingnan nyo. Si Mr. Adams. What? Yan, ang pinakamalupit na gwapo. Dito sa Baha Beach ba? Patay. Ang gwapo mo talaga, guys. Anong masasabi mo? Hi guys. Kumusta guys? Ilan ang lagays mo? Gago! Ang lakas mo kumain ng balot, no? Okay, sulod ako Meron kang isa shoutout, no? Sino shoutout mo? Yung girlfriend mo? Wala kay girlfriend. Yung matruna mo? So meron tayong laro ngayon guys. Kasama ko si Balot Girl. Magbato-batopick kami. Meron kami namang Red Horse. Red Horse beer. Alakas ng tama, pre. At siyempre, meron kaming lato-lato. Lato to gusto. Ito ang tinatawag nila na green grapes in the sea. So what can you say? So tagay, pre. So meron tayo namang it's sinugbang pork. Sa Bisaya, baboy. You know what I mean? So ang laro namin ngayon, magbato-batopick kami ni Balot Girl. Gusto niyo makita si Balot Girl? Ito, Balot Girl. Balot Girl in the morning. Balot Girl sa gabi. Coco Martin ang Kasadya. So ang gagawin namin dito mga kapaksit, everybody ka-mindset, magbato-batopick kami. Kung sino yung manalo ay siyang kakain ito. At siyempre kung sino yung matalo sa bato-batopick, siyempre iinom ka lang ng beer. At siyempre hindi lang ang beer, meron ba isang challenge? Sumuong ka dito, kumamang ba, ganyan, para ng army ba, ganyan. Tingnan mo yung laro namin kung gusto nyo malaman. So in 3, 2, 1, everybody come on, let's go. Bato-batopick! Mabisang gamot, Red Horse. Ang gatawag mo siya green horse nga, di mo siya red. Bato-batopick. Bato-batopick! Laban! Tanglas. Sige. Bato-bato. Sige. Bato-batopick. Bato-batopick. Trial pa! Trial. Anong guliyam? Bato-batopick! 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 Talo na naman guys. Tuyok! Iya, oy. Masakit na yung dibdib ko ba? Basta Red Horse, lakas ang tama ko sa iyo ba? Cheers! Okay ra. Cheers! Kumusta yung kameraman natin dyan? Si Coco Martin. Coco Martin nagkasadya ba? Paita sa ning Red Horse walay ice, uy. Pait pa man sa gididma. Last na! Last. Walang last na eh.
Game. Laslasin mo ang pag-ibig ko. Bato-batopick. Panalo na ba? Nakakamang hinoon. Ala. Ay, padulaan ko yun. Sige, balot girl. Sakit. Okay. Kamang. Kukunin mo ang sakin. Kukunin mo na yung pinakamatigas. Sige. Sakit sa balay. Alin ang mas masarap o mas masakit? Guys. Kamang, balot girl. Ayaw, cool. Ang lupit mo. Sige, balot girl. Tama. Okay, sakit mo. Kaon na, kaon. Nakakain na ba kayo ng ganito? Kain tayo ba? Ito yung tinatawag ng lato-lato games. Green grapes in the sea. Super yummy. Okay, go. Da, kakamang guys. Tapos sa gamay ra, binuang na imuha sa tura. Giligo yun. Ayos ba mga ka-trips? Mga ka-trips ba? Ang lakas minom ba? Yours.